After kong India, wala na akong naramdaman. Dapat pala kita ka lumawi. Ay po sa lahat ng mga nanonood. Dali. Ulit-ulit. Bakit tayo nandito na? Nag-ice cream. Ice cream tayo kasi Post-vaccine ice cream. diba sabi nila, bata tayo. Ano kasi sabi nila? Hindi ko alam. Hindi naman sinabi sa akin yun ng bata ko. Bata kasi tayo pag nagpapabakuna, ice cream para matanggal yung sakit. Anong ginawa mo today? Nagpabakuna ako. Anong pinabakuna mo? COVID vaccine. Saan? Sa hospital namin. Nagbayad ka ba? Hindi, libre lang. Sa mga healthcare workers. Pang-ilan mo na yon? First dose. Kailan ang second dose mo yan? Sa February 10, After ilang days yon? 21. Masakit? Hindi ko man naramdaman. Masakit? Hindi ko man naramdaman. Masakit? Hindi ko man naramdaman. Saan ka nila in-inject? Dito, left. Ngayon, ilang minutes na ngayon ang nakakalipas? Ano na, 10:30 ako pumunta doon. Ano oras na ngayon? 12 o'clock na. 1 hour, 30 minutes. Wala namang ibang nararamdaman. Una, kinakabahan ako. Hindi, nung after mo ma-inject. Ano nga, di pa ako tapos. Sige. After kong ma-inject, wala na akong naramdaman. Pero before, Una, kinakabahan ako. Tapos para ako papabanyo. Pero okay na. anong masasabi mo sa mga tao? Ano ma-advise mo? Kung may time kayo, magpabaksin na rin kayo. Kasi safety rin ng lahat. So far, way pa naman ako. Yaman niya yung ice cream mo, nyam. Iya ko, ating ko pa, Eda kadinan. Siyempre, hindi naman dahil na vaccine ka, pwede ka nang Kampante. magkampante. Ito pa rin ang dapat natin gawin niya. Stay safe. Stay safe, mag-mask, Social distancing. social distancing, Sanitize, hand washing. hand washing, hand hygiene. Bye-bye. Yan. Yan. Pwede tong belly dance. Pwede ka nang magtrabaho dyan, Nyam. Galing mo na, Nyam, Yun, galing. Okay. Magbabay ka na.